Holding hands o yakap? Yakap na lang. Holding hands. Sample na. So, alam mo naman ang love language ko ay physical touch, di ba? Ano gusto mo? Mas gusto mo holding hands o yakap? Yakap. Holding hands sa kaya. Yakap, syempre. Sana all. Hoy! Teka. Lagot ka na naman. Nung mas preferred nyo po, holding hands o yakap? Holding hands. Yakap, syempre. Talaga? Hingi kasi ako eh. Pareho ko gusto. O, sample lang. Sample lang. Lagot ka. Ang araw mo na sa trabaho. Holding hands o yakap? Ano mas preferred mo? Yakap na lang. Holding hands. Pwedeng pareho. Pwede. Pwede kayo naman gumawa. Kayo na gumawa. Ano pala yun? Alam nyo, napansin nyo, hindi na ako pumipili ng bagets kasi humihingi yan ng down sa motor. Kaya dapat, matatanda para na pera. Ano mas gusto mo? Lap-lap o sup-sup? Lap-lap. Thank you. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.